Umiiyak na yan eh. Hi guys! I'm your friend and Couture Up. So welcome to my vlog! Today, ang gagawin natin is mag-unbox tayo. Unboxing, this is from Shopee. Thank you very much. So, eto guys, gift ko para sa sarili ko. This is ring light. Wow! Ang maganda din natin tingnan if can hold the camera or phone. Kasi napakahalaga na nakakapit siya dun sa ring light, yung phone natin or camera natin. So, titingnan natin siya. Malalaman natin yan pag binuksan na natin to. So, I'm so excited! Oh. Unboxing. First unboxing. Ganito pala yung feeling. Maganda siya guys kasi naka-ano siya, secure yung packaging niya. So, pag sa biyahe, hindi siya ganun agad masira. Ang hirap na. Oops. Ito na siya guys. Anyway, December 11 po, in-order ko to. And ko siya natanggap. December 13. So, ayan. 2 days lang. Mabilis din sila na mating agad. Hindi ganun katagal. Galing sa ex ko. Charot. Wala pa akong ex. Oh, ang ganda. Oh, ang ganda. Ay, medyo mabigat siya. Thank you, Shopee. Wow! Baka. Oops. So, mamaya na natin ito balikan. So, basta ito siya guys. Sobrang ganda niya. Next is this one. Nakabahan ako ah. Ay, hindi pa pala ito na ano na yung labas. Pero yung itong loob. Sprayan natin ng alcohol. Ayan guys, alcohol na. Gusto ko na. Kunyari hindi ko alam yung nasa loob. Ano kaya nasa loob na ito? Ring light. Wow. Oops. Tandaan. Magsira. So, medyo magaan siya. Ito na yung mga laman niya, guys. Oops. Mabigat to. Okay naman siya. Wala akong nakitang wala lamang sira. So, yung titingnan na lang natin is yung light niya. Kung okay yung light niya, hindi pa nag-blink-blink. Kasi may nabasa pala ako dun sa comment na nakarating sa kanya, parang Christmas light daw. Hindi niya alam na bili niya Christmas light, hindi pala ring light. Kasi yung ilaw niya, nag-blink-blink. Sira ata yun eh. So, ito. Sana okay to. Nakabahan ako magkabit. Tulungan niyo ng ano ko. Ano ba to? So, ito talaga. Niluluagan yan. Ano po yan? Pero, natatakot kasi akong buka to. Baka mabigla. Masira. Hindi ako magaling mag-assemble ng mga gamit. Marunong lang akong gumamit. Hindi ako mag-assemble. Oh. Ay, natanggal ko. Sabi na sa inyo, hindi ako marunong eh. At lang, baka matuluyan to. Masyado ko naluagan. Ayan guys, tinulungan na ako. Hindi talaga ako marunong. So, ito siya. Wow! Ayan guys. I-lock na natin to. So, ganito lang siya. Logan natin. Tapos, aangat yan. So, yan. Kung ano yung gusto nyong height. Kung gusto nyo napakataas. Yan. Ayan. Sobrang tangkad niya. Hindi nyo makikita. Sobrang tangkad niya guys.
Guys, ito siya. Ayan. Simula dito sa pinakababa. Ayan, tangkad niya. Diba? So, next guys. Next. Ito na. So, ito alam nyo naman na siya kung paano gamitin. Tapos, dito isusuot yung nandun sa taas. Kunyari, alam ko. Pero alam ko siya kung paano, pero nakakatakot kasi bago lang. Masira. So, pag-aaralan natin yun. Ito dito. Sorry guys, sorry. Marunong talaga ako na ito. Totoo na. Yan guys. Totoo na to. Seryoso na tayo. Sorry. Kakabit natin siya. May crack siya, guys. Natuluyan ng ate ko. Didikit ko na lang sana siya. Guys, ginano niya. Diba nakaganyan siya? Tapos, ang nasa isip ko, didikitan ko na lang. Para magpantay ng ganito. Ang ginawa niya. Masira. Ano nalagay natin? Epic naman ang video na to. Pinagpapawisan ako. Sabi na nga bakit din? Naiiyak na ako. Umiiyak na siya. Sabi naiiyak na yan eh. Tears of joy. Hindi ako naiiyak. Napapawisan ako. Sayang yung luha ko. So yun everyone, so this is our first unboxing natin. The best na unboxing siya dahil ang dami nangyari. Unexpected. Ito guys, may purpose siya kung bakit siya talaga binili. And magagawa natin siya ng paraan kung ano may mga diferensya na nangyari. So ako na bahala dun. Lahat naman ng problem is may solusyon. And don't worry guys, I'm fine. And pasensya na kayo. Tears of joy yun guys. Huwag kayo mag-alala. Thank you so much. And of course, sana na-appreciate nyo tong video na to. And this is for you guys. Thank you for watching guys. I hope nag-enjoy kayo. And of course, don't forget to subscribe to my channel kung bago ka pa lang. And click the bell para updated ka palagi. And share and like mo na rin. And of course, meron po tayong page sa Facebook. Don't forget to like. And thank you guys and see you on my next vlog. Keep safe everyone!